Mga ka-itethchiwa, nababagot ka ba? Sa panahon ng pandemya, dapat meron tayong pinagkakaabalahan. O di kaya, pwede tayong kumita. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ang aking DIY Christmas Decor o ang tinatawag ko na Christmas Ball o DIY Paper Art. So ay mga ka-itethchiwa, mura lang ang ating mga gagamitin. Kung meron kang Japanese paper, meron kang paste o glue, ayos na. Ang importante lang, diskartehan mo lang kung paano ang paggawa nito. Ituturo ko sa inyo yan. Alam nyo sa amin, kung kami ay nasa elementarya pa lang, at hanggang ngayon, pinagkakakitaan namin yan. Dagdag na sa ating income at higit sa lahat, nakakapagpaganda pa para sa Pasko. Sa darating na Pasko, ngayong pandemya, syempre, dapat masaya pa rin. Hindi dapat tayong malungkot dahil sa nangyayari sa ating mundo. Kundi, ipakita pa rin natin ang kasiyahan sa pamamagitan ng ating mga Christmas decor. Syempre, dapat colorful, dapat do it yourself, at higit sa lahat, pwede nating pagkakitaan para ma-share naman natin sa iba.
few moments later. Mga ka-itethchiwa, sana nakatulong sa inyo ang paggawa ng DIY paper art or Christmas ball na hindi lang decoration, kundi pwede nyo pa ibenta at pagkakakitaan natin. So ganyan ang paggawa ng isang simpleng DIY paper art Christmas ball. Mga ka-itethchiwa, may susunod pa. Maraming salamat mga ka-itethchiwa sa mainit na pagtanggap at higit sa lahat sa walang sawang panonood sa aking mga simpleng videos. Sa isang small YouTuber na kagaya ko, ako po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat. Sana po pagpatuloy nyo lang po at huwag kayong magsasawang pagtiyagaan ang mga videos ko. Maraming salamat po. Ngayon, kung ikaw ay hindi pa nagsusubscribe sa aking channel, i-hit mo na yung notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang videos. At huwag na rin kakalimutang mag-like at mag-comment sa aking mga videos. Mga ka-itethchiwa, sana po patuloy po ninyo kong subaybayan at higit sa lahat patuloy po ninyong tangkilikin ang Piting TV. Maglalambing po sana ulit si Piting TV. Sana po huwag niyong kakalimutang i-share sa mga kakilala ninyo ang aking mga videos para naman mas lalo pang dadami ang ating samahan. Mula po sa akin at sa ang aking pamilya, ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat sa huwag po kayong magsasawa sa panonood ng aking mga video. Tulungan po ninyo ako na ma-reach naman natin ang 4,000 watch hour. Maraming salamat po sa paulit-ulit na panonood at higit sa lahat sa pagtsatsaga sa akin. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in